Akala na niyo walang bubong yung open air. Kakaloka ka. Hello, good morning. We're going to swimming na. Yan. Mga friendly ko. Ang kalat ng kwarto! So, ayun na nga guys. We're going to the beach and we'll be leaving here by 4 p.m. So, kailangan na namin i-enjoy yung dagat. However, ito mga kasama ko hindi naman marunong lumangoy. Marunong ba kayo lumangoy guys? So, mababaw lang naman yung tubig. So, that's fine with us. So, let's go! So, we're heading to the beach now. Hello! Yan, ang sexy na mga kasama ko. Ayan! Say hi! Hello po! Ay! Ayan, akala nila gaganda nila, no? And nakahubad po kami. Ay, ang lamig! This is so relaxing. Ang lamig. Ano masasabi mo? It's actually the water is so cold. Ano ginagawa mo dyan? Nakaupo kasi hindi marunong lumangoy. Diyan mo ba yan? Shut up! Lubog yung ako naman. Kaya nga, wag dyan. Hak. Anong masasabi mo sa escapade na to? Anong masasabi mo sa tour na to? Quick but sweet. So, sinong pasasalamatan mo sa tour I na would to? like to thank TL Alberto Gaspar For for the recommending sponsor. and Jen, anong sabi mo kay Jen? Genevieve Sarmiento, keep it up. Find some shakes, mango shakes. Kinauuhaw ang mga hangover. Ang mga hangover na uuhaw. Bali, 60 lang pala kayo. Say hi kuya, good morning. Hello, good morning. Welcome to Puerto Galera. Ayan. Wala, nakakatakot yun. Jet ski. Anong tawag nun? Flying starfish? Ano ba yan? Ako kaya ako nagagawin. Hindi ako marunong lumangoy. Yung mag-ninang ano. Oops. Oops. We're going to the rock formation. Oo. Sinong may gawa ng formation na yan? Jezebel. Hi girls. Morning! Hi siya. So what's up for today? Anong meron today? Just relax and And swimming. and ano, try some
Maganda pala dito siya, wala masyadong tao, no? Pag hindi season, diba? Diba? True. Nag-enjoy ka naman? Of course, I look like Brazilian here. Yeah, this is my ate from Brazil. Hola! Habla Ingles para garantisado ang ulam ay masarap. Ginasamit ang sila. Yan, naka-backless din siya. Gog! Sarap nung ano? Ayan, stop over muna kami dito sa Cafe Marco habang nag-aantay na shuttle namin sa tulad ng Batangas. Hindi, putang ko. Anong drinks mo? Anong drinks mo? Anong iniinom mo? Anong iniinom mo? Kaya? Saya? Actually, andito ko sa baba. Kasi nag-charge po.